Yung mga pulis na nakapasok, marami yan sila eh. 6, 7, tapos Armalite. Alam mo kung sino pinapara? Motorsiklo. Totoo yan, motorsiklo. Bakit nila pinapara? Hinahanapan nila ng registration. Bakit hindi nyo parahin yung mga kotse? Hanap? Kasi kung ano yung ginagawa nyo sa mga nakamotor, ganon din gawin nyo sa mga nakakotse. Para maging fair and square. Nakikita ko yung kuminsan, pauwi ako noon from Makati. Kita ko, umahaba-haba naman nakapila man nakamotor. Tapos di Armalite pa itong mga polis. Akala mo, naghahanap ng terorista. Tapos nakayupo itong mga mayroon ng motor. Yung iba, kamot na, papakita yung lisensya at registration, papel. Tapos pupunta pa doon sa gilid yung polis. Siguro nag-antay ng ganun pa yung polis eh. Sa pusap. Hindi ko man nagpang-usap dahil sulbo akong sasakyan. Dahan-dahan yung takbo namin. May usap sila. Hanggang doon ako sa dulo. Ewan ko, baka meron na kutungan doon. Kung kayo po'y namamara ng mga motor tuwing weekend at gusto nyo pong magpakitang gilas kayo nagtatrabaho, then bakit di nyo parahin din po yung mga kotse? Hanapan nyo rin po ng mga registration. Baka malay nyo kung yung mga kotseng gumagala-gala sa kalye, wala palang registration dahil karnap yan, hot car. Para maging fair, wag yung puro na lang motor. Hindi nga. Palagi yung motor ang pinag-iinitan ninyo. Nilagyan nyo ng barrier yung motor dahil yung motor, alam nyo naman, pang mahirap yan. Ngayon, paparahin yung motor, hanapan yung registration yung mga nagdadrive niyan kasi alam nyo, mahirap yan. Subukan nyo parahin yung mga naka-Ferrari dyan. Hanapan yung registration. Yung mga naka-Porsche, naka-Bentley, naka-Rolls Royce. Hindi nga, I dare you. Baka murang inaabot nyo ang kaya-kaya nyo motor kasi alam nyo, hindi kaya lumaban sa inyo. Yun lang po. Maging patas naman po tayo. Ang batas is para sa lahat, hindi po para papatupad para sa mga mahirap lang. Patas yan dapat. Mayaman, mahirap, dapat saklaw ng batas.